Grabe. Ha? Tingnan nyo yan mga studio. Wow, juicy nga. Grabe, ang daming siling yan. This crispy pata in Cebu. Tingnan natin. Kain po. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Century Plaza Complex, Juana Osmeña Street, Cebu City. Dahil titikman natin ang famous na crispy pata dito sa Cebu. Excited na ako mga ka-studio, kaya tara na, let's go! Yan na pala yung crispy pata mga ka-studio. Wow! Cheese sticks. Crispy Excited ka na pata. pa? Excited ako dito mga ka-studio kasi itong crispy pata nila ay 31 years recipe na to. Tsaka nanalo sila na best crispy pata here in Cebu. Wow. Kaya excited akong matikman kung ano talaga yung lasa nito. Tsaka mukhang masarap to eh. Bami. Bami. Wow. Sauce lang, kuan, cheese sticks. Tingnan natin yung crispy ba mga ka-studio. Bagong luto talaga to. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara. Ito tayo, magsimula sa pansit. Bami, pansit, bami. Pansit bangki ni. Ay, may nakapasok na langaw ha. Wow. Wow. Supo mo mas kainit. Ang ganda yung kuha nila. Kasi naka-sterilize talaga. Lagay nila sa mainit na tubig. Yan mo. Kuha natin. Kain po mga studio. Wow. Sarap yung bami nila. Itong cheese stick naman no. Yan. Sausaw natin dito. May cheese sa ilalim. May cheese, ilalim hindi pala ito napupulo. Ah, hindi ba? Mozzarella yata yung kuan. Ito tayo sa pinakahintay natin. Excited na din ako na matikman to mga ka-studio. Kasi nanalo ng best crispy pata in Cebu. Matindi yan. The best talaga to. So tara, huwain natin. Ano ba ito? Direta, na? Diyan. Wala. Wow. Sobrang lambot yung mga ka-studio. Sobrang Balat lambot. muna, balot. Balat. Balut muna. Yan, balat. Kain po. Ang lambot ng laman, oh. Crispy siya na parang hindi matigas. Tsaka ito yung laman, oh, sobrang lambot.
Yung meat niya napaka-juicy ba. Tsaka malasa din. Yan o, crispy. Kakaiba yung lasa niya compare sa mga ibang crispy pata na natikman ko. Masarap yung isaw-saw guro pa sa sausawan. Malasa na siya kahit walang sausawan. Ah, Pero masasarap to kapag timpla tayo ng sausawan. kaya pala the best, crispy pata. Sarap yung pata nila kasi malasa na. Tapos crispy siya. Saka masarap kahit walang sausawan. Hindi siya masyadong crispy niya. Talagang puputok talaga sa crispy. Hindi ganun po kasi sobrang lambot po niya. Tingnan niyo po. Mayroon siyang crispy talaga. Sausawan mo. Crispy pata sauce. Yan. Ito na magkakaalaman. Daming sili niyan. Yan, daming sili mga kasudyo. Siloy-sili kaya ta pa. Yan. Kuha tayo dito, ma'am. Sige. Yung laman gusto ko ba? Eh, tingnan nyo yan mga kasudyo. Wow, juicy nga. Sobrang juicy niya ba? Oops. Shot sa dali mo. Sige. Oops. Ah. Tapos, lagyan natin ng sili. Yan. Grabe, ang daming sili niyan. This crispy pata in Cebu. Tingnan natin. Kain po. Ang sarap po. Mas lalong sumarap nung nilagyan ng sauce. Sige. Yung balat siguro. Yan o. Juicy nga, no? Luwain mo yung kuan pa. Parang crispy pata na melts in the mouth. Wow. Ang lambot po. Ano po? Yan. Grabe. Ha? Sarap ng collagen mo. Oh, ano tawag nga? Collagen na yan? Grabe no, sobrang lambot talaga. O bukog na lang. Oh. Yung timpla niya mga sudyo, tama lang ma. May lasa yung balat. Kaya pala sikat sila mga sudyo. Crispy na... crispy na malambot. Kakaiba talaga. First time ko nakatikim ng crispy pata nila dito sa Alejandro. Kaya ko ubusin to lahat ma. Dahil sa sobrang lambot niya ma. Kaya mo ubusin yan mag-isa.
Daming nag-take out dito. Mga ka-studio. Dami din kumakain. Tapos maganda yung place nila dito, no? Kuha tayo ng balat mga ka-studio. Uy, Naputol. nagputol man. Sobrang lambot talaga, Sobrang no? lambot. Ayaw mo pahawak. Yan. Yan. Lagyan ko ng pansit. Parang samgyup lang. Huh? Oh, ha? Yan. Tapos syempre, sili. Sili. Boom. Ibang samgyup to. Igang sangyup. Panguntra yan sa high blood. Kain po. Mm. Ang sarap ng mga hang. Ang sarap naman, ha? Once again, nandito kami sa ito yung address. Century Plaza Complex, Juana Osmeña Street, Cebu City. Dito sa Alejandro's Crispy Pata. Oh. Marami pa silang mga pagkain na binibenta dito pero sikat sila sa Crispy Pata talaga. Masabi ko sa crispy pata ng mga studio, masarap yung pata na sakto, tamang-tamang timpla ba. Nuot sa ilalim, saka yung balat, mayroong timpla din ba, mayroong alat din ba. Yung pagkalutong niya, sakto lang, mayroong crispy, saka malambot. Hindi katulad nung parang crispy siya pero matigas, hindi ganun. Saka yung lambot niya, grabe talaga, panalo. Panalong-palalo yung lambot niya. So maraming salamat sa mga studio natin na palaging nanonood kung saan kami kumakain. Sa lahat ng mga food hunt namin, maraming salamat po mga studio sa solid na suporta niyo po. Si Mrs. po yung nagbi-video. Kaya ako po yung kumakain ba. Saka maganda kasi tingnan kapag nilalapit namin yung camera compare doon sa kaming dalawa yung kumakain na nakalagay lang sa stand ba. Kasi hindi nalapit ba, hindi zoom in ba. So mas masarap talaga kapag close yung shot ba. So maraming salamat sa panonood niyo po at sa pag-understand. Unsa naman. Pag-unawa. Kita-kita din sa sunod na pudhan. Bye-bye! Bye-bye!